Saan ba natin makikita ang ating mga account number na kailangan natin dito sa paglo-load ng ating web loading tool kasama ng PIN na ipinadala ni GCASH mga ka-onliners? Marami kasing nagme-message, 11 po yung account number namin, 12 po yung account number namin. CCA number ang tawag sa mga ganyan mga ka-onliners kasi nakikita nyo yung CCA number na yan sa box mismo ng inyong mga satellite or signal. So, yung CCA number, pwede natin gamitin para makuha ang ating mga account numbers. So, ituturo ko sa iyo yung paraan kung paano makuha ang iyong account number na 8-digit para makapag-load ka na sa iyong satellite or signal. Kailangan mo ng smart or talk and text na SIM card na may regular load na at least piso. Punta ka na dito sa may message section. And then, kunin mo sa box mo yung CCA number. Nag-iisa lang naman po yan, yung may pangalan na CCA number. And then, pag nakuha mo na, punta ka ulit sa message. Ganito yung pag-type mo. Ayan, sundan mo lang yung example natin sa screen. Kapag signal, okay, signal yung ilagay mo. Signal, space, SC, dapat hindi po mawawala yung SC, space, yung CCA number, okay? Yan yung format, and then isend mo sa 5353. Kapag satellite naman, satellite, space, SC, space, CCA number, and then isend mo sa 5353. So, kapag done na, ito yung i-reply sa iyo ni 5353. Ayan, your account number, ayan na. So, ibig sabihin, successfully retrieved na. So, yung 8-digit na yan, yung binilugan ko, yan yung magiging account number mo at yan yung gagamitin mo pang load or pang input doon sa iyong web loading tool. So, sana'y naintindihan yung mga ka-onliners. And kung may katanungan, message sa ating Facebook page online tutorial. Thank you for watching and see you sa next nating tutorial.